Uminom ngayon. Mamaya pa ko yan. Punta kaming Aurora. Wait lang. Igising naman. Super ganda dito. May signal ka, ma'am? Wala. Kasama ko sila. Sila ako kung meron ka. Jen, buksan mo nga yung mo. Hi. Hi kami. Hey, Hi. Hi, guys. Pa. Siya po si Boyet. Ito ang pinakamakapit na bata. Batang adik. Grabe ka naman, Adi. Hindi ka pa nga natutulog. So, see you later. Pag nasa Aurora na kami, bye-bye. Sana magkasignal para malaman natin kung saan sila. 30 minutes eh, 30 kilometers. Ala, oh, maganda. Ang daming bahay. As in, kahit ganun, wala smart. Wala po. Wala talaga. Buhay pa kayo sila. Galing, paano yun? Hello guys. Stop over kami dito sa Nagtipunan. Ay, naka-live. Hindi live. Kami. Yeah. Ay, kita-kits na lang. Ito ang makulit naming baby. Yes. Hi. Kanda-kanda ko. Ayan na sila. Ayan sila. Tabi. So, ayun na sila. Rin. Baka ihi, may ihiting. Baka may... Bye.
Ang galing challenge. Teka lang kasi. Sige, kung kayo mag-awak na ito. Sige. Medyo na nga na. Andito po kami sa balete. Villa Baler. Mga naka-video eh. Ayan siya. Ah, so pwede kang umakyat dito, no? Parang isang puno siya na talaga. Ay, maraming puno siya na dikit-dikit. Dapat doon sa taas. Hindi po, ma'am. Ito ata yung talagang ano yun. Ugat po. Ugat. Saan tayo lalabas? Ugat na to. Pop. Hey, guys! Ito yung pinapakita sa balete trend. Ay, ito. Hindi kita. Saan ang movie? Ayan po ang balete. Ano po? Aswa. Andito po yung ano yung... Tabi po. Andun na yung mama. Na po matupad po mga... Ano ka mo? Doon, ayan yan. Itaas po siya pang ano po. Yun o, sino yun? Hoy! Ano ko sa'yo? Ayun o, sige. Ah, saan? Wow! Ate mong ko. Hindi may duwende dun! Picture tayo. Bakit dun sa taas? Hindi ba ipipindutin din ito? Picture tayo. Out na. From G, dumiretso kami sa Baler. Ayan, ilang oras yun? 4 to 5 hours? 4 hours. Ay, masabi mo ko rin eh. Ay, tama ba yung dinadaanan ko? Hindi ko, Hindi hindi ko sure kung tama yung dito. Jessica Soho. Yan. Kasi si Jessica. Anong masasabi mo? Ma'am. Arnold. Labas na kami. Labas na kami. Ayun, meron isa doon. Jessica Suso. Oy, sino yun? Then... Ay, gusto ko din dyan. Picture mo ako dyan. Ayun guys, nandito na kami sa Mother Falls. Nagbabagyo na kami ng outfit para hindi na kami mahirapan ang bitbit na gamit mo. See you later. And outfit for Mother Falls. So, babalik kami doon. 30 minutes walk daw. Pero kasi may nagne-nail cutter pa eh. So, hintayin ko pa siya. At ito ang batis. Ganon. Ayun sila. Doon kami kakain. So, see you later again, guys. Bye. Yeah, we're going up now. Eat apple. Yay! You're down. Ayun na sila. Kita kami. Ay, as. 30 minutes walk daw. So, sa time slot ko na lang to para hindi aksiya daw. Video po. Ay, ito. Yan ang halfway namin na wala. Parang sa siyang bat. Look! Malamig po yung batis. Yung tubig. Pero mainit.
daw to, aapaw daw yung tubig doon. Binuksan. Pero ayan. Nasa! Yay! Sila. Picture tayo doon. Maganda yung view dito, ayun o. Malamig ng tubig. Refreshing. Super ganda dito. Ayun ang room namin. Yan. So, eto, kinukulit na ako ni Apple para may mission kami. May mission kaming gagawin. So, see you later guys. Bye. Morning guys. Good morning guys. Ayan, kagising lang namin. Naghahanap ako ng buwan kagabi. Ewan ko kung bakit. Hindi, siguro nalungkot lang ako kasi well, di, ang daming star pero walang buwan. So, nasa east yata. East part or hindi ko alam, sa kabila siguro yung buwan kaya hindi namin nakita. So, ngayon na kami nagising. Labang sarap. Ayan sila. Ayan ang bunso. Si Marga. Mamimiss ko si Marga. Si baby Marga. Hi ko sa vlog ko. Marga, bakit? Namimiss kita, Marga. Anong masasabi mo? Ayan! Meron mga rolling na mata. Ayan. Sige. Next time na lang ulit. Bye. Lakad-lakad ako guys.
Ilibutin ko to. White Plains. Parang kami lang yung tao. Tahan na siya. Ayan. Kikita nyo ang blue sea. There's something there. Ayan siya. Masarap man dito. Masarap talaga. Sobrang peaceful. View from here. Kaya hindi ko nakuhanan yung sunrise kasi natulog. So, after this, balik na naman sa Isabela, Santiago. Tapos tingnan natin. Doon. Back na rin sa Manila. Kikita ka naman. So, yan naman na for now. Bye. Smile! Video pala, video. Ito na po yung banda. Banda po sila. Three, go! Up! Kuya Mel! Up! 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 We're going home na. Santiago. Bye, White Plains. Thank you. Thank you so much. Nag-enjoy kami. Hindi na ako nakapag-video sa bangka kasi si Miles na lang yung mag-video. So, yan. Lagay na ng mga gamit sa car. Bye-bye.